Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Publiko pinag-iingat sa mga sakit ngayong taglamig. Hawaan ng COVID-19 sa loob ng paaralan tinututukan. Civil Service Commission nagsimula ng tumanggap ng mga aplikasyon para sa 2023 Career Service Examination. At Agoo Eco Park unti-unti nang dinadagsan ng mga turista ngayong holiday season. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naibagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pinag-iingat ngayong holiday season ang publiko laban sa mga respiratory illnesses. Magbabalita Sofia Pagaduan. Inaasahang magiging masaya ang pagdiriwang ni Filomena ng Pasko at Bagong Taon. Dahil lumuwag na ang restriksyon, mas kumpiyansa siyang magdiwang kasama ang kanyang mga anak at 3 apo. Edi pandemic time anak, naglungkot. Naglungkot siyempre bawal ti okasyon. Malpas ti panangan mi, maturugan, tapos siyaklata pa makimisan. Siyempre limited nga ro ti makimisa edi ti simbaan. Tapos kasla naragragsak tatanga tawan na anak ko ta. Openen, makasilibrar kami aminen. Agkakatawa kami mayatan DJ panangan ti Noche Buena. Pero dahil may banta pa rin ng COVID-19, sinisiguro niyang ligtas pa rin ang kanyang pamilya. Lalong-lalo na't hindi lang COVID-19 ang dapat nilang iwasan ngayong malamig ang panahon. Siya ka na kompleto akit ti vitamins. Important ti vitamins. Kan oray dagit ko bingan nakadamat ti vitamins ti silin ti inumanda nga nagaputi simbaan. Siya kang matadamat ti tapos naka-injection nagti anti-pneumonia. Good for 1 year digay anak, digay mat. Tapos adatig gaman mi nga banag. Bugo. Tapos agwiwer kami pailatimas. Tuloy-tuloy pa rin ang bakunahan ngayong Disyembre. Mas pinalalawig pa ito ng bakunahang bayan. Kaya nagpaalala ang Department of Health sa publiko na mag-ingat pa rin lalo na't hindi lang COVID-19 ang dapat iwasan. Hindi naman po porket Christmas na goodbye na si COVID. Actually sinamahan pa siya ng 2 barkada, si flu at saka si respiratory syncytial virus. And these are the 3 viruses, tridemic ang tawag natin, that we are watching for right now as we move on to this holiday season. Dahil come December 24-25, the weather says the temperature will drip down to 12 degrees. Ilan sa mga ito ay flu, ubo, sipon at pneumonia. Mas maigi pa rin daw na sundin pa rin ang mga health protocols. We can always prevent that by doing our minimum public health standards, by wearing your mask, by always washing your hands, making yourselves healthy, and kapag may sakit kayo, we isolate already dahil ito po ay kapareho rin ng simptomas ng COVID-19. Have yourself tested first before you go and interact again with your office mates or your family. Iba't ibang mga kampanya na rin ang sinimulan ng Department of Health para sa mas ligtas na selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Ilan sa mga ito ay ang Iwas Paputok Campaign, Wash O'Clock at #Ligtas Pilipinas. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tinututukan ngayon ng Department of Education ang hawaan ng COVID-19 sa loob ng mga paaralan. Ang detalye sa report ni Charles Limon.
Sinimulan noong Nobyembre ang full face-to-face class sa lahat ng pampublikong paaralan. Bagamat may mga protocols na sinusunod, may mga naitala pa ring hawaan. Napaka-imposible po na walang COVID-19 na hawaan sa mga schools. And kasi nga iba-iba ang situation per school. Kinukumpirma at isinasapinal pa ng DepEd at Department of Health ang datos ng mga estudyante at guro na nahawaan ng COVID-19 sa pagsasagawa ng face-to-face class sa bansa. Pero ayon sa Vice Presidente, may mga nakahandang plano kung sakaling mayroong hawaan sa loob ng klase. We instructed our division superintendents to coordinate with their respective LESUs or Local Epidemiologic Surveillance Unit at yung mga local na municipal at city health office para sila ma-assist kung ano yung dapat na gawin, because we leave it up to the doctors to decide kung ano ang gagawin kapag merong infection sa loob ng, merong spread of infection sa loob ng eskwelahan. Una nang nanindigan ng Department of Education na hindi voluntaryo ang pagpapabakuna ng mga estudyante. Sa inilabas na DepEd Order No. 39, ang mga estudyanteng magpopositibo sa COVID-19, papayagan muna sa distance learning. Ang mga guro at school staff namang magpopositibo, papayagang makapag-avail ng sick leave at papayagan ang work-from-home arrangements. Bagamat optional na ang pagsusuot ng face mask, hinihikayat pa rin ang pagsusuot nito sa loob ng paaralan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Have you been accused of a crime na hindi mo ginawa? And once you are acquitted of the charge, what can you do against the person who invented or who made up yung krimen para ihabla ka? You go through the process of being prosecuted, go through the expense, tapos wala palang kaso. Under Article 363 of the Revised Penal Code, ito yung batas na nagsasabing any person who by any act as not constituting perjury shall directly incriminate or impute to an innocent person the commission of a crime shall be liable for penalties under that provision of the Revised Penal Code. And ang sinasabi nila, this is what we call as incriminatory machination, or tinatawag din itong incriminating innocent persons of a crime. Simply stated, sinasabi lang niya na ang isang tao na inaccuse of an offense which is baseless, walang basis in fact or in law, shall have a recourse under the Revised Penal Code. Ito ay pinagtibay ng Korte Suprema doon sa Campanano versus Tatuin. And this was penned by Justice Carpio noong araw. At sinabi niya, incriminating a person who is innocent of a crime must contain the following elements. Number 1, the offender performs an act. Number 2, by such act, he directly incriminates or imputes to an innocent person the commission of a crime. And number 3, such act does not constitute perjury. Again, ang sinasabi natin dito, if the crime charged against you is baseless in fact and in law, you can have a recourse against the person responsible by invoking Article 363 of the Revised Penal Code. Susunod, Civil Service Commission nagsimula ng tumanggap ng mga aplikasyon para sa 2023 Career Service Examination. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Merry Christmas, everyone! May we all be reminded that this season is about Jesus Christ, a God who became a human being to die, that we may be saved from our sins. He came to earth as a gift of salvation to humankind. Christmas is not about materialism or excessive spending. It is about reflecting on the life of Christ. Let us all endeavor to be like Him who gave His life for us. Let us use the season to reflect, to see how we can be more of service to others. I join my family in greeting everyone a very Merry Christmas and a prosperous New Year ahead. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Umarangkada na sa Cordillera ang aplikasyon para sa March 2023 Civil Service Examination. Narito ang detalye. 2019 nang makuhang job order si Jessan sa lokal na pamahalaan ng Kabugao, Apayao. Ngayon, casual na siya pero target niyang maging regular o permanente. Number one po, gusto ko po mag-serve sa namin, LGU namin, since yun po yung hometown ko. Tapos, pangalawa po, home base na din po yun, so hindi ko na kailangan pumunta sa city, ma'am. Karamihan sa mga posisyon sa mga tanggapan ng gobyerno, nangangailangan ng eligibility o lisensya para maging permanente. Para magkaroon ng eligibility, kailangang sumailalim sa Career Service Examination ng Civil Service Commission. Meron pang professional, para ito sa mga second-level positions pataas at sub-professional na para naman sa first-level positions. Sa Cordillera, umarangkada na ang paghahain ng aplikasyon para sa March 26, 2023 Career Service Examination Pen and Paper Test o CSE-TPT. 2 klase ng aplikante ang tinatanggap. Una ay ang mga hindi nakapag-refund ng kanilang examination fee para sana sa March 15, 2020 CSE-PPT. Hindi ito natuloy dahil sa pandemya. Ikalawa naman ay ang general public o lahat ng nais maghain ng aplikasyon.
Bago magtungo sa regional office ng Civil Service Commission Cordillera at mga field offices nito, kailangang mag-book ng appointment online. Bisitahin ang official Facebook page ng CSC CAR para sa karagdagang impormasyon at mga link para makapag-book ng appointment. December 19 hanggang 21, 2022 ang filing period ng unrefunded. December 22, 2022 hanggang January 25, 2023 ang filing period ng general public. December 22 din magbubukas ang online booking. Narito ang mga requirement. Duly accomplished CS Form 100 at Certificate of Consent na pwedeng ma-download online. 4 pieces passport size picture with written name tag and signature. Original and photocopy of valid ID. Original and photocopy of vaccination card at 500 pisong examination fee. Hindi testing centers ang Apayao at Ifugao pero tumatanggap ang Apayao at Ifugao field offices ng aplikasyon para sa ibang testing centers. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hindi naman nawawala ang lechon sa hapagkainan tuwing Pasko, kaya't ating silipin ang presyo at bentahan nito kay Charles Limon. Dagsa kanina ang mga mamimili sa mga lechon stalls sa Baguio City Public Market. Kaliwat kanan ang mga binabalot na mga order. Isa sa mga namakyaw ng lechon kanina, si Elmer. Handa raw nila ito para sa kanilang Christmas party. Medyo mataas pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Para minsan naman, tuwing ano lang naman, tuwing December lang naman, saka may occasion na pang padagdag ng putahe. Ang turista namang si Edwin, tradisyon na nila ang pagkain ng lechon tuwing bumibisita sa lungsod. Kahit kapraso lang, okay lang. Hindi naman kailangang marami. Basta matikman lang na meron lechon sa handa. Bagamat dagsang mga bumibili, matumal pa daw ito kumpara sa bentahan sa bisperas ng Pasko at Bagong Taon. Ngayon, parang umaabante. Ganyan. Kumpara last year? Oo, kumpara sa last year. Nung last year talagang nakuupo kami dyan. Naghinda ng customer. Pero sa ngayon siguro mayroon na, malapit na rin sila. Bagya ding tumaas ang presyo ng lechon ngayong taon. Ang kada kilo kasi nito pumalo sa 700 pesos mula sa dati na 600 pesos. Pero para sa mga may kaya, mabibili ang lechon de leche sa halagang 9,000 hanggang 10,000 pesos. Ang medium to large lechon naman naglalaro sa 12,000 hanggang 15,000 pesos. Habang ang jumbo size lechon, 17,000 hanggang 20,000 pesos. Pero sa mga nagtitipid, pwede ang per kilo. Mimili sila kung alin ang gusto nila, gano'n. Kasi pag pumunta sila rito, tuturo nila kung ano yung gusto nila, yun din nabibigay namin. Parang ko na rin yun. Kasi pag, pero okay na rin yung may belly, may 10 lechon, ganyan. Sa 24, marami sila. 24, 25, marami yan dito. Payo ng mga nagtitinda, pwede rin ang reservations upang makaiwas sa siksikan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, Agoo Eco Park unti-unti nang dinadagsa ng mga turista ngayong holiday season. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music,
bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sa patuloy na pagdagsa ng mga bisita sa Ago Eco Park ngayong holiday season, kalinisan ang prioridad at ipinapaalala ng mga otoridad. Narito ang kwento. Sa Agoo Eco Park, Anniversary ngayon sa Eco ng Park. mag-asawang Ano yung Andy parang at Judy ang kanilang 10th year wedding anniversary ngayong araw. Yeah, tahimik, tapos medyo maliwalas yung surroundings, at saka napakasimple. Right? Na pwede yung ma-enjoy yung pagkain, tapos pwedeng mag-ihaw-ihaw, at pwedeng mag-beach na rin, and bonding time with the family. Ang kanilang mga kaibigan, abala sa paghahanda ng kanilang pagsasaluhan sa mga ready-made na ihawan. Okay po, iwasasan po na hindi ka na magbibigay. Laking tulong. Ang mga daycare teachers naman sa buong Agoo, dito na rin nagpasyang mag-Christmas party. Maganda man kasi hindi na kailangan ng electric light, fresh air na siya, tapos malinis. Libre pa sila rito dahil sa pagiging mga residente. Taga-Agoo, siya ang libre, pero pag walang ID, magbabayad pa rin. Pero yung iba outside na ng Agoo, talaga magbabayad sila ng 15 pesos. Sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon, umaabot na raw ng higit 2,000 kada araw ang bumibisita. Paalala ng pamunuan ng parke. Alaala na hindi na silang magkagulo, gano'n, okay lang sa mag-inuman basta walang kaguluhan na magaganap. Pero ang pinaka-prioridad, mapanatili ang kalinisan ng Eco Park. Sila yung mga sita rin, dapat yung mga basura nila, ilagay sa supot, at ilagay sa wastong lagyan para malinis. Pagbalik nila, malinis na araw-araw nilang pupuntahan. Kaya naman dito, hindi naman sa lahat, maano sila ma'am, katamaran na ng mga basura nila, hindi nila alam nila tapon sa yung basura, tamang lugar na paglalagyan ng basura ma'am. Yan lang ma'am, ang ano ko sa mga pumupunta rito para pasyalan ito, hindi pag-anuhan ng mga basura nila, pag-iwanan ng basura. Araw-araw nag-iikot ang mga Eco Park Aid para kolektahin ang mga basura at linisan ang parke. Sa tuloy-tuloy na pagsikat ng Eco Park, tuloy-tuloy rin ang mga proyektong poprotekta rito at pati na ng mga bumibisita gaya ng kasalukuyang itinatayong seawall. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 5 araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.